Ngayon po tatapusin lang yung halo na pinalitan ngayon. Hindi ko malapit naman yung iniigiban. Tsaga-tsaga lang. So yan, good morning. Banat na naman tayo dito sa araw ng Martes. Panibagong vlog na naman yung makikita nyo. Prepare na tayo nitong pang buhos dun sa puting. Yan. Yung hinukay ko kahapon. Yan. Kitira nila Kagatso. Tingnan nyo na lang dun sa rin vlog ni Kagatso yung pag niya, pagbuhos. Pag-asintada. Ayan. Buhangin dito man lang itambak. Yung mga kaurasya ko tayo ng motherboard. Grawa pala to. Mamaya na yan. Ilan na yan? Apat. Laman na pala ito. Ihalo mo lang yung okra, may okra dyan. Masarap pa ganyan. Ano yung board natin? Sasako na? Oo, may sasako na. At siya daw magluto ng paksiw. Sarap ba ito kaya? Ay, oh, paksiw na may toyo ng konti. Ay, wala. Ito yun. Masarap yan. At mag-akot kami ng buhangin. Bali yung import. Nag-ano dun lang. Sako. Import talaga. Hindi back and forth. Hindi back and forth. Gusto mo yung adobo? Kanuli? Adobo? Adobo na lang.
Mikay, kumusta? Mikay. Sama si Libro. Sama si Libro. Darwa abalay na ra. Mikay! Asan si ano mo? Diwata? Sunod daw. Diwata. Pupunta? Minsan nag-iyan pati si Ate Gwen. Yes! Hindi! Ganyan lang? Ha? Ganyan lang? Puro talaga sa ako. Yung ino ko natin. Paspas din. Matapos na ito sa ako. Malupit ang import. Dapat isabit mo yan. Para magano. Ha? Ay, yung pangalan yung drama. Ay, ako na. Ilan na to? Malaglag tol. Ano talaga? Yay! Sabi pa tayo. Ayun, upload ko ba? Tadi ka mo Mikay ah. Buko ka mo sila. Pink, yellow, blue, yellow. Yan, bigay ko na kay tatay itong ano. Binaluktot. Kabilya.
Isang tali lang. Ay, salamat daw, sabi niya Kuya Jun. Sabi niya doon sa comment. Nagbasa ka? Nakita mo na? Alin doon yung ano? Oo. Ayaw, wala. Oo. Sabi niya. Salamat at napaabot daw sa iyo yung Walang ano man. Magaling po yung magluto. Basta ikaw. Kuya Jun. Malupit magluto. Shoutout mo si Kuya Jun. Hi, John. Ay, magluluto. Gusto mo ng ano, yung sayaw? Ate Mikay. Bullets. O kani. Ate Malupit Mikay. magluto to. Ate Mikay. Maya-maya. O kani. Lupit. Luto. O Ay, magluto na Ate Jenny. O kani. Walang eksena. Okay. Ay, parang siyang ay, sige ko yung daw. Hindi ako marunong eh. Ikaw nga dito, Jong Hilario. Hindi ako marunong. Jong Hilario ng tagpo no. Kuya Jong. Ay, si Kuya Jong taga saan? Ikaw nga eh. Ayan. Ganyan pala. Dapat ganyan. Tapos ganyan. Tapos dapat ganyan. Ngayon simula na si tatay mag-asintada. Face to face. Yan po, i-give muna po tayo ng tubig para dun sa halo. Dun sa pang asintada. Yan, ito yung grepo nila. Kaso namamatay yung grepo. Sana yung tubig malakas. Kung nga namamatay. Pag iniwanan, patay na naman. Pagbalik bubuhayin.
tubig. Hindi ko muna pinupuno yung balde kasi yung ginagamit ko yung kaliwa kasi yung kanan ko mahina pa yung lakas. Yan. Ganyan lang muna. Buhat tayo. Amoy. Pangalawang balde. Patay na naman po yan. Okay na, at least medyo malapit-lapit naman yung inigiban. Tsaga-tsaga lang. Pero mas maganda sana kung may drum na tatakan doon sa ginagawa namin para mas madali. So ay takan na drum. Pupunoyin na. Sasandok-sandok na lang doon. Ayan, papa ni Gwen. Ako na naman ng hollow blocks ang tumutulong sa amin. Parang katulad din dun kila Mary na tumutulong din yung papa ni Mary, si Kuya Bong. Dito rin tumutulong din si papa ni Gwen. May bisita kami, si Diwata oversize. Sunod mo pa lang natin, ganun pa rin ash. Nagdadrive daw yung ano niya, lips niya sa sabi ko mayroon mas bagay sa kanya. Dilit niya. Para masahe. Parang matutuwa ako. Sabi mo na lang, sabi mo na lang.
Ay, nagpalit lang tayo ng battery. At ito kay tatay. Libre mo tayo kay tatay. Hindi sa naisip ko yun na parang yung Ito yung ginawa nila kahapon. Ito na yung puting na hinukay kahapon. hindi pa na natawa. Hindi pa na natawa. Tumping ang buhay. Ay, may sayaw yun kayo. Magsasayaw ko mamaya. Ang kulit ko kasi doon nasa tag. Parang ano ko. Paliban yung pagkakaisip mo. Kaya sabihin na tayo dito lang. May sabihin na sa'yo. Dapat malaban sa natin. May sabihin na sa'yo. Hindi yung hiyak lang. Kasi ganun. Ginaganon. May sabihin na sa'yo. Ano kaya wala? O, hindi mo sasabihin ka pala. Ayaw, Bakit kuya? Bukil lang to. Ayun po, tatapusin lang yung halo na preniper ngayon. Tapos kakain na tatay. Lagyan mo yan. Para kahit walang buhos. Mamaya natin buhos. Pakita ka din. Yung mukha ko lang yung papakita. Hello po. Bibisitahin natin ngayon si Kuya Dad po. Kaso nagtatampo ka sa kanya. Hindi niya ako pinansin kahapon.
Ka, limit Hindi lang siguro ang pansin nakakatulong natin si kay Gwen. Kuya Dadso. Hindi nakakatulong. Alam nyo kasi guys, hindi ako sanay na hindi pinapansin. Lalo na kung ako na yung nagpapapansin. Tingnan mo, salita ng salita sa likod ko ba? Huwag na niya. Hello po kuya. Hi Kuya Jason. Ang pogi mo naman. Pagbigyan natin si... Pwede ka Ganda ba ka eh. na yung med? Tay! Tay na tayo. Tay na tayo. Yes. Inuubos lang to. Ito talaga nakapapahuli. Ubusin lang to. Parang gusto ko naging maging part ng team tayo. At ayun na nga po. Hmm. Po tayo sa project ko ng team ko. Ayun, naging bilog din tayo. Pero, naman kung ano na nga, comfort na. Stop! Sorry. Cut! Hanggang dito lang ang vlogging. May kapit pa. Magkakain na po. Ayan po, kakain na. At nagyaya na si Gwen. Nang kakain na. Bakit kami lang niyayaya mo? Ayun lang. Kasi wala pa si Vince. Kain. Yun, kain na. Kaso wala pa si Vince. Ay, nandiyan na pala. Kuya Bintoy? Oo. Nabasa ko na. Nabasa mo na? Yun, nabasa na pala Kuya Jun ni ano. Ni Jenny. Bigat ka na Kuya Batso. Amo. Ayan. At yung ulam namin ay yung paborito ni Vince. Alam na, kamay yan, tol no tol. Big head, big head. Masarap. At yung import ng Timpaway malupit. Hindi napapagod, parang Motolite. Abang tumatagal, lalong lumalakas. From Dubai. From Dubai. Motolite na Motolite to. Sige na, kain na, kain na. Malupit oh. Tumatakbo pa. Ate Jenny. Habang tumatagal, lalong... Sige na. Yan po, break time. Kainan na po. Ay, salamat po sa sponsor na nagbigay ng pang-ulam sa team. Kay Kuya Papi. Yun, maraming salamat po. May pang-ulam naman yung team. Yan. Tatay. Busog. Ayan, tapos na ako kumain. Tapos na rin sila. Yung iba kumakain pa. Yan. Napakasarap ng luto ni Ate Jenny na big head. Maya-maya. Halos po mo.